Hello mga dudes! Ang gagawin kong video ngayon is mag-unboxing ako ng JBL Party Box 100 at papakita ko yung mga features nito at magsa-sound check tayo. Tara, let's! 1, 2, 3, come on! Okay guys, ito yung JBL Party Box 100. Unboxing na natin. Actually guys, dalawa ito eh. Isa lang muna ang buksan natin. Tsaka sa sound check na natin kung maganda ba. Ayan. Okay. Ayan guys. Ito siya. Balik na balik pa. At tatanggalin natin sa box. Lang. Guys, mabalag pa oh. Sipsip talaga siya. Ito. Okay. Ito guys, meron siyang ito yung sasama ng charger, battery. Okay, nasa natin. Hello dudes, ayan ah. Ito yung harapan ng JBL Party Box 100. May tatak na orange na JBL sa harap. May strobe light. Tapos, meron tweeter, speaker. Ayan. Dito naman sa taas, meron siyang bass boost button, volume, pause and play, negative positive ng volume, sa ilaw ng screen, ng speaker, then Bluetooth at power, battery indicator. Ayan. Dito naman sa likod, ayan, meron siyang USB port, auxiliary in out, mic at saka guitar na saksakan. Ayan. At eto para dun sa cord nito. Para mag-charge ka. Meron din siyang stand. Pwede siyang lagyan ng stand. Ayan. Tatanggalin to. Pwede mong lagyan ng stand nakatayo. Ayan. Okay. Meron din siyang lagayan ng tablet o cellphone dito sa taas. Tapos itong side, may JBL din na tatak. Pwede siyang side view, pwede mong pahiga o dito sa kabila. Ayan. Pwede rin ganyan. Okay, sound check naman tayo ngayon. Tara. Okay guys, magsa-sound check na tayo. Okay, push, open. Ayan, mundok na. Okay na. Ako na yan guys. Tapos,
I-paired natin sa Bluetooth. Yan. Selecting pairing. Bluetooth tayo na JBL. Ayan. Pakita sa inyo. JBL Party Box 100. Ito. I-paired na natin. Okay. Connect na siya. Tumunog na. Sound check. Testing natin yan. Meron siyang ilaw. Ayan. Yung ilaw niya. Steady. Merong iba. Pwede mo pa tayo. Mag-headset kayo para marinig nyo yung boom, buo yung bass niya para ma-testing mo talaga kung maganda yung pagkaka ng bass niya. Okay. Play again.
gagawin kong video ngayon sa susunod, mga dudes, i-compare natin yung JBL Party Box 300 sa Party Box 100, kung ano yung mas magandang tunog at pang matagalan.